Hello guys, dito naman tayo ngayon. Ipakita ko po sa inyo ang aking paraan kung paano ko po pantayin ang kapal ng isang kahoy gamit po ang router at saka planer. Di na po kailangan ang marking gauge kasi po router na po ang pinaka guide natin para sa pagpi-planer. Ito po guys ang aking gagawin. Ito na po guys ang aking guide para po sa pag planer. Napaikutan ko na po ang kahoy guys. Sunod ko pong gawin ngayon ay mag planer po tayo.